mga kaspero, magna night dive kami ngayon. Kasama ko si Master Danny at saka si Master Dodoy. So maglalakad kami kasi yung gagawin namin ngayon ay langoy lang, walang bangka. Ayan. So dito kami dumaan, medyo maalon nga pero nadaan na. Stig. Ayan, tagos. Ayan. Alright. Oh, ha? Okay. Ayan si Master Danny na guys na mga gamit niya. Ayan. So ito. Master Dodoy, may dala siyang board. Magsusurfing daw siya. Kasi dalawang buwan ay hindi ako nakasisid. Ayan. Kaya may dala siyang surfing board. Ayan. Alam niyo na. So dito kami lulusong mga kaspero. Ayan. Ayan. Ayan mga kaspero, lulusong na tayo. Ayan. Sana hindi malabo ito big. Hay! One down, GT! Woo! Woo! GT! Panalo ang binamano mga kasmero! GT! Woo! Nice one! Banak mga kaspero. Ang laking banak. Woo! Yari ka boy.
Umahon na ako mga kaspero kasi grabe yung alon, lalaki oh, ang lakas. Yan, yan, grabe talaga mga kaspero, ang lalaki ng alon. Yan, lalaki ng alon. Dito na ako sa tabi mga kaspero. So ito yung huli ko. Yan, marami-rami din. Yan, marami din tayong nadali mga kaspero. Dalawang banak yan na malaki. Ayan, may mga dalagang bukid rin. Asin. Ngayon mga kaspero, luto na yung ulam natin. Ito yung tinatawag na matambaka, tsaka dalagang binata, tsaka isang pusit liit.
So, may sausawan. Ayan. Sili, tsaka suka. Ayan. So, kasama kong kumain ngayon si Mrs. Ramal. Shoutout sa'yo. Nandun sa Rika, bunsong kapatid namin. Ayan. Say hi naman dyan. Hi. May ganon. So, mga kaspero, kain muna tayo.